Hello guys! Kamusta kayo? Ngayon, mayroon akong video na ipapakita sa inyo yung kung ano ang trabaho ng aking asawa sa New Zealand. So, nagpaalam ako sa kanya na kung pwede ipapakita ko sa inyo yung trabaho niya doon. So, okay naman sa kanya. Kaya sana sa mga nagbabalak mag-apply sa New Zealand pag okay na yung border, kasi sa ngayon close pa yung border, pero bukas na yung border, mayroon kayong ideya kung ano ang trabaho doon sa New Zealand, kung anong mga ginagawa ng mga dairy farmer doon. So SP. SP. Smile. Smile, SP. Come on. Come on. SP, come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Come here. Come on. Come on. Hey. SP. Come on. Come on. Hey. Hey. Prada. Bait yan. Si SP. Maya, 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 Maya,
yun na guys, ang trabaho ng aking asawa sa New Zealand. So, mga 5 years na siya doon nagtatrabaho. At saka, nakadalawang amo na siya. Yung una kasi yung amo, 1 taon na siya doon. Hindi niya gusto. Kalawa niyang amo is naka 4 years na siya. So, okay naman yung ano niya ngayon. At saka, maganda yung ano niya doon kasi hindi siya yung shared bahay. Yung solo niya lang bahay. Noon, may kasama siya pero yun lang. Ang mga lahat ng babayarin ni is wala siyang kahati kasi siya mag-isa sa bahay. So, yan lang muna guys, update ko sa inyo kasi hindi ko naman lahat pinaalam sa asawa ko kung ano pa pwede kong